Good morning! Morning! Wow, ano na yan ah? Malabo-labo na yung tubig nyo ah. Ano kayo dito? Dito papi na eh. Kaloka. Si Madam Emo. Hindi na mamansin. Ah? Busy lang daw siya. Hi, Buntis! Puchi girl! Ayaw niya ng ano, Emma, no? Ayaw niya ng gatas. Bomba. Morning daw, Tita Connie. Yung binuksan ko na yung ano, yung... Dito? Yung filter. Huwag kayo dito, anak, ha? Masasak kayo dito, oh. Oo. Nahihila yan eh. Oo nga, huwag kayong ano dyan. Layo-layo kayo. Sige, para yung mga dumi mapunta dito, mahigop niya. Papuntahin niyo dito. Dito pang kalinis, sabi. Tapos doon yung labasan. Mga habas. Huwag mo ganyan. Ako na lang. Di pa ako nakakano. Try. Wait lang, kagano ka na. Blue na lang kailangan niya para luminaw. Si Bilab pupunta na dito bukas. Ha? Si Bilab. Ito yung mga dumi. Sige, papuntahin niyo doon yung mga dumi para higupin. Sino pupunta dito bukas? Si Bilab. Hmm. Kain tayo, guys. Yes. Ito lang sa akin tinapay with... Huwag mo na. Ano? Ito? Ano ba yan? Canton. Hindi, yakisoba. Pareho na sila ng itsura, no? Yakisoba tsaka Dapat canton. talaga ganyan. Flat na. Kasi ang hirap tinidor rin eh. And then, hotdog. Tapos, yun nga, cheese whiz. Cheese whiz. Mas mura dun sa ano, sa grocery, 150 lang. Dun sa panaderia, 170. Mahal ng 20. Yeah. Hello Ganito ka. yung size. Yeah. Ang tataka kung meron silang difference sa... Mahal lang talaga sa ano. Hindi. That's it, guys. Uy, bawal daw sa buntis ang bacon. Lahat na lang bawal eh, no? Ayan sa kanya, oh. Ito yung ulam. Kinataang malunggay. Yummers. Pampagatas. And, working Mika. Seryoso si Mika. Hi, Mika. Laki talaga ng ilong mo, be. Uy, grabe makatawa siya. Eh, ano pa ako? Tawa pa yan. Grabe ka. Pero yung kaibigan na tangal. Grabe talaga. Binigyan na ako ng ano, ng daming supply ng LBC. Ayun, ang galing lang kasi hindi ko na kailangan papuntahin sila Emma doon sa ano, sa tawag dito? Sa Metro Point. I-pick up na lang din dito. So, lahat is pick up na kahit LBC. Tapos mas makakamura ako kaysa doon sa outlet ba tawag doon? Or branch. Yun. Kasi dito ano lang, mura lang yung ano niya. Yung bigay sa akin ng manager. Kasi galing akong ano, diba? Galing akong up shift. Yun. Ayun, nakatawa. Menos sa shipping fee. Kaya ayun, si Kulo ko nagtutoothbrush na lang. Punta siya ngayon sa orientation. Kasi nga inano ko siya sa kiddie crew ng McDo. Orientation nila ngayon para makuha din yung mga materials or yung mga gamit na gagamitin nila sa ano, sa pinaka tawag dito training or basta yun. 1 week lang naman yun, guys. Magkano ba binayaran ko? 650 ata. Monday to Friday lang. Ayun, magtututo silang maggawa ng burger, mag-dispense ng ano ba yun? Andyan sa baba ng ice cream. Anik-anik. Tututbrush lang. Dito na po kami sa Libertad McDo. Una siya. Aga namin. Wala kami.
Gamit si Chris, ano? Ano girl? Buhay ka pa. Long table na naman tayo. Uy, may pinabili ako kay ano. Sili kay Paping kagabi, kahapon. Nilagay ata dito eh. Sarap. Please, oh. Sarap. Kain na. Sige, kain ako. Mamaya ka na pala, second batch. Ganun, tinawag niyo ako eh. Charot. Hindi, sasabay na ako. Kain na muna kayo. Hi! Kain tayo. Sige, sige, boy. Diyan ka na. Dito na lang ako kay Chris after. Sarap, baby? Ano na ako po? Sige na, sige na. Kain na lang. O, ano ka na lang? Move ka na lang. Para tumakad ako. Move ka na. May upuan pa naman eh. Sarap, Kuya Peter? Sarap, oy. May ikaw na ano kumain ng fish? Bakit tayo mag-fish? Sarap-sarap nga yan eh. Oh, sarap na ako eh. Yummers, yummers. Kamayan, ite. Ikaw na tinik mo. Ah, sige, sige. Ang bango ng palaman. Gawa ni Papa. Palaman. Hello. Ayan. Bitin! Kulang yung kanin. Ang linis ng ano. Ang linis ng ano, oh. Aray ko. Bandehado. Yung grabe sarap ng ano guys. Oh. May ano mo ko ng Yung, tag dito, yung palaman. Yummers. Careful baby ah. Tingnan mo kung may tinik ha. Nagkakamay. Tapos kamayan. Manang-manang sa kay mami pagkakamay. Sarap. Kain tayo. Puro kamay. Wala sa siklina. Ay, bakit? Bakit ikaw nagkakamay? Wala ka. Sarap kaya kumain na nakakamay, Kuya Peter. Oo, ganun yung mga Bicolano eh. Hey guys, it's 10:30 na pero sobrang init. Kaya mag-swimming muna kami ni Froggy. Swimming din kayo? Ha? Kutintin? Ay, mag-shower ka muna dito, daddy. Baka lumusong dyan. Pero malamig naman dito sa taas ang hangin kasi. Nagising si Koloko yun. Ay, hindi pa naman natutulog yan eh. Lalaro pa siya si Kuya Peter. Yeah, finish na kami guys. Maligo at ang ginaw. Tapos na kami maglaro eh. Oh, sige. Nagutom daw siya. Kasi oh! Butsi, mababasa. Ayan, baba na kami ah. Let's go. Papaluto siya ng ano. Dami daw. Bakit gluten? Wait, tsaka bakit ba Hi guys! Ayun, nakapag-edit na ako ng 2 vlog. Yung isa uploaded na. Tapos, Courtesy. I'm on 3rd vlog na. Courtesy, syempre, ni Calvo. Ayun. Pero may bayad yan ah. Bukas sisingilin niya ako eh. Ayun. sabi ko kasi, papagawa ko na lang yan. Hindi. Sa akin mo na lang ipagawa. Sa akin mo na lang ibayad yun. Di ba? Nagpabayad nga. Kaya yun. May bayad. Hinaan mo kasi mata-third chore ba na naman ako. Yan naman yung YouTube eh. Kahit ano lang. Di ba? Nainis ako kasi yung kay ano, yung gumala kami ni Jacka. Yung kay David Archuleta. Since ano siya, since mga OPM siya, akala ko hindi, wala nang issue sa ano, sa YouTube. Ayun. Na ano ko. Sa Tagalog? Ay hindi, yung ano lang, siguro mga OPM talaga ano. Kasi ay yung kay David Archuleta kasi ano pa nag-produce nun eh. USP. Kaya siguro na ano nila, 'di ba? The journey. Kaya yun. Kaya iniwasan ko ngayon yung mga sound chorba at masyadong malupit siya na sa YouTube. Anyway, ayun, I'm on my 3rd vlog na nga, ano na, April 13. So, mahabol ko dun to guys. Lalo na bukas Sunday walang trabaho. Ito pagin. Okay? So, madami kayong mapapanood sunod-sunod dyan. And, look who's here na naman. Look who's here na naman. Si Maggie. Hi, Maggie. Oh, yun na naman siya. Oh, nalulumpo na naman bigla yan eh. Oh, nalulumpo na naman yan eh. Ano na naman gusto? Ano naman gusto niyan? Ha? Ikaw, may kasalanan ka. Tinapon mo yung ano, ha? Green and red lang. Uy! Sigutan dito din. May ang tagal na nito, ah. Ngayon mo lang nilabas. Grabe kayo. Pumunta pa kami nito sa ano.
Sa, tawag din? Anong mall yun? Yung pagbili natin ng ano? Ng G7X. Talungan ka. Cash and carry. Cash and carry pag pinagtago-tago niya yun eh. Bawal sa inyo yung bebe. Wala dito ka? Maharap yung mani eh. Ayoko niyan. Wow! Wow! Oh, speaking, may kasalanan ka kanina. Nagsiswimming kami, ayaw niya umakyat. Nakasilip lang siya dun sana sa may hagdan. Matawag ko, ayaw niya. Tapos bumaba siya, yun pala, tinapon niya yung inuman nilang tubig. Kasi ginagawa niya, pag tinapon niya, hihigaan niya. Nainitan siguro. Ayun, basang-basa dun sa, sa kitchen. Anyway, wala si ano ngayon, si Kolokoy. Nandun sa kwarto ni Dayan. Kasi andun si Kuya Peter. So, doon ka matutulog. Kahit siksikan na sila doon kasi andun si Mika. Yun, sabihan doon rin Froggy and ano ko nga itong mga ano, mga vlog. Habang walang trabaho bukas. At least makadalawa pa akong ano, edit, diba, para bukas. Uploading nila ng uploading. And then yun, mag-good na kami guys. By the way, may ano ko. Dumating to kanina, oh. Try ko to. Collagen powder kasi wala na akong iniinom na collagen ano, capsule. So yun, ito na lang. Try ko. Medyo pricey siya, pero maganda daw. Nakita ko kay sis ano, ba yun? Chris Lumagi. Maganda daw. So, bumili ako. Mahal na eh. Pero 1 teaspoon lang naman everyday. So, tatagal din siya. No, Maggie! No, Maggie! Makagigil ka, Magi. Tapos, ba't minamaya-maya pa ako? Hindi yan, papa. Tapos, may isa pa akong i-share sa inyo, guys. Super, ano talaga na ito? Super effective. Ito, oh. Glycerin. Lalagay ko siya sa ano. Glycerin. Glycerin! Glycerin. Glycerin ba? Oh, sige, I stand corrected na. No, you're not. Maluto. Hoy! Ang ginagawa mo dyan, ha? Earthworm na siya. Uod ka na naman, ha? Lalagay ko siya sa paa. Magito. Uy! Huwag ka dyan! Ang sobrang lambot niya kapag nilagay niyo sa paa niyo. Or kahit saan. Kasi pang ano talaga to, moisturizer ata to. Yung moisturizer, oy. Moisturizer to. Pampalambot to ng skin. Luko-luko. Ano ba yan? Loko-loko daw ako. Ingredient niya sa bomba. Ah! Baliw. Hindi mapakalitong babaitang to dito. Basta yun guys. Lalagay ko siya sa ano, sa paa ko. Inahalo ko lang siya sa ano, sa lotion. Or kahit puro, okay na siya. Sobrang lambot niya kinabukasan. Lalo, tingnan mo itong babaeng. Tingnan nyo nga yung Dogs, the secret lives of dogs. ano na naman yan? Ay, susay. Kaya yun. Halo ko siya ng konti sa ano. Papampam talaga to guys. So, tingnan nyo nga to. O, sige na, yun na. Oh. Ayun ang kamay ko. Halo lang siya sa, ano ba yun, sa lotion. Ano, patak lang. Konti lang patak talaga. Tapos, lotion nyo sa paa nyo. Tapos, lagyan nyo ng, ano, ng medyas. Kinabukasan. Sobrang lambot talaga. Kaya, naya ako ayoko mag-medyas kasi nakadantay ako sa ano eh, sa kulambo. Pero, ganun pa rin yung ano niya, yung effect niya. Latang halata pala yung peklat ko nung ano, bata pa ako. Ano ko niya, nasubsob. Hindi na natanggal. Anyway, yan yun yan. Itong isang to naman talaga, oo. Ayun guys, mag-good night na kami. See you tomorrow. Bye! Itong isa din nasa pa ni daddy. Oh. Mabibisyo itong mga aso namin. Good night! Good night siya. He's having a good night. Good night, Maggie! Good night, Maggie! Dead ma. Uy, good night ka, baby! Night, guys!